ubo na antena, guys. Kasi mas maganda yung tubo, guys, kasi compared sa kawayan, para hindi na kayo palit ng palit, guys. Kasi yung kawayan madali lang masira, at saka kung may bagyo, guys, more likely matutumba talaga. Pero itong ginagawa namin na tubo na antenna pole, guys, kahit na anong bagyo, guys, hindi siya na basta-basta natutumba. Pwera na lang kung madaganan siya ng malalaking kahoy. Pero kung yung tubo lang talaga natin, guys, hindi siya natutumba ng bagyo. So, bago yan, guys. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na kayo para ma-update ko sa panibagong videos natin. So, ang kakailanganin natin dito, guys, is yung tubo. So, meron tayong 2 inch na tubo, guys, schedule 40, 1.5 na tubo, at saka 1 1/4. So tatlong tubo, guys, para lagpas siya sa nyug. Karamihan kasi maraming nyug dito sa amin, so kailangan lagpasan yung nyug, guys, para mas mataas. So sa inyong area, kung hindi naman masyadong kailangan yung mataas, dalawang tubo, guys, okay na. So ang una, guys, sa paglagay naman ito, guys, so una yung malaki sa pinakababa, sunod yung 1 1/2 sa gitna, at saka yung 1 1/4 sa dulo. So idudugtong natin ito, guys, itong 2 and itong 2 na tubo, at saka itong 1 1/2, idudugtong natin yan, guys. Pero hindi natin ipo-full weld, guys. Bali, i-insert natin dito, guys, itong 1 1/2 na tubo, at saka lagyan natin ng bolt, guys, para pagdala natin sa ibang lugar, hindi siya mahirap dalahin, kasi hindi sila nakadugtong na dalawa. Pagdating doon, saka pa lang natin sila i-assemble. So since malaki to, guys, yung number 2 na tubo, mas malaki siya compared sa 1 1/2. So pag pinasok nyo yung 1 1/2, guys, masyadong malaki yung clearance. Kaya pumutol ako dito, guys, ng dalawa. Ito, guys, oh, ito yung isa. Ayan, kahit ito naman yung isa. So pumutol ako galing dito sa dus, guys. Saka binawasan ko, guys. Ayan, dito yan, oh. Binawasan ko ng ganito kalaki, guys, oh, para mas malagay ko siya dito. Ganin din dito sa kabila, guys. So pag ito, guys, pinasok na natin dito, kasyang kasya na siya, okay na. So i-weld na lang natin ito, guys. Ito din, i-weld natin, saka ipasok natin dito, and then lagyan natin ng butas para sa bolt, guys, bolt and nuts. Tapos lagyan natin ng mga paa. So mamaya, guys, ipapakita ko sa inyo paano paggawa ng paa. Tapos yung 1 1/4, guys, puputulin natin yan sa gitna, kasi dalawang dugtong yun ng 1 1/4 natin. Kasi hindi kaya, guys, ipatayo yung tatlong tubo na isang tayuan lang. So kailangan, guys, ang una nyo lang ipatayo is yung isa, dalawang tubo lang lahat. Yung pangtatlo, guys, doon na sa taas idudugtong. So gagawa tayo ng panibagong videos niyan, guys, kung paano magpatayo o kung paano ipatayo yung tubo na antena. So ang next naman, guys, is yung paggawa ng paanan ng ating tubo. So kailangan nyo ng ganitong shape ng steel, guys, or steel bar. Ginagamit ko, guys, 10 mm. Yan, ilalagay yan dyan, guys, oh. Yan. At saka i-weld yan, guys. So pag na-weld yan, okay na siya. So ang measurement nito, guys, is 14 inches. Tapos mini-measure ko, guys, sa paa ko. Yan. So
5 inches dito guys, oh. Tapos 7 inches naman itong mahaba. Yan. So kasyang-kasya na yung paa nyo para pag-akyat sa antenna pole nyo. So meron akong ginawa dito guys. Ito. Pinutol ko na yung mga 10mm guys. So ito. Yan. So pag naputol nyo na guys sa 14 inches. So I measure nyo lang 5 inches. Pasok nyo dito sa tubo guys. Ganyan. So, lagyan nyo ng isa pang tubo dito sa kabila. Ganyan. Ganyan guys. So, pag napasok nyo na guys, i-bend nyo lang. Ganyan. Shape na parang triangle. Yan. So, tapos i-measure nyo guys. So, medyo kulang pa siya ng bending ng konti. So, pasok nyo ulit. Saka dagdagan ng bend. Siya guys. So, i-weld natin itong mamaya doon sa mga tubo natin guys. Para pwede nang makita yung tubo natin. So, ito na guys. Nakagawa na ako ng ano. Marami. So, tatapusin ko lang yan lahat guys. Para magamit dun. At saka, kailangan pala natin guys ng tie wire. Yung ginagamit ko guys is number 14. Number 14 na alambre guys. Medyo malaki siya. At saka hindi siya basta-basta napuputol. So, minsan guys, kung ano, kung lagpas sa tatlong tubo yung ginagamit ko, gumagamit ako ng number 12 sa medyo baba. Tapos, itong number 14 yung sa medyo sa taas na. So, ganyan lang guys. So, para pala guys sa tatlong tubo, more likely mangangailangan kayo ng 12 kilos ng alambre guys. 12 kilos nito, number 12. So para pagtali niyan guys sa apat yan guys na ano na axis or I mean apat na talian para siyang ano plus para mas ano matibay yung ano natin yung antenna pole. Yan. So tapusin muna nating mag-bend guys. May tuloy-tuloy na yung pag-weld natin. Okay, so weldingin na natin guys. Distance pala guys. So guys, so 10 inches yung distance dito. Isan muna natin.
tama. Ito guys. Ito yung magiging stopper dito guys. Sa ating tumay. Distance ng steps guys is ano 20 yung distance ng steps. So ito na yung final product guys. Ito yung number 2 na tubo. Yan. Ito yung 1.5. Yan. So dudugtong yung dalawa pag nagpatayo. Tapos ito yung 1.5 guys. Ah, ito pala. Oh, ito yung 1.25 guys. Itong dalawa oh. Yan. So itong dalawa guys, sa taas na ito idudugtong. Yan. So, yan lang guys yung kailangan para makabuo ng isang ano antena na tubo na tatlong piraso ng tubo. Yun yung sample ko guys. Oh. Kung makikita nyo. Yan. Ganyan guys. Parang ganyan guys. Yan. So, para ano, maganda yung line of sight guys kasi mataas. So hanggang dito lang muna tayo guys. Thank you for watching. Saka kung gusto nyo pala makita kung paano naman ang pag-assemble nito at pagpatayo, so watch na lang kayo sa watch out na lang kayo sa susunod na video natin. Thank you for watching guys.